din ang pangarap ng mga kabataan ito ng pagka-DNCT. Alam niyo kung saan nila nagkukulang? Sa oportunidad at ayuda para maabot nila ang kanilang mga pangarap. Mark Salazar, nakatutok, 24 oras. Ngayong pumasok na ang bare months at papalapit na ang Kapaskuhan, lalo raw dumarami ang mga turista sa Pilipinas. At dahil nilawasan na kaya ang listahan na mga holiday sa 2013. Ngayon pala, pwede na ang plano ng mga susunod na taon. Nakatutok, si Marisol Abduraman. Jinjulin! Excited na si Gigi Wong para sa isang bakasyon ngayong holiday season kasama ang buong pamilya. Bonding time ang bakasyon para sa Mr. Pogi. Sa laki raw ng grupo nila pag Ulat nagbabakasyon. kaya, no? Natural ang dapat maging magastos sa pagbiyahe. Ito nga pala, Mr. Pogi ng San Antonio, Cavite City. Junior Bongga. Nagpatibok sa puso ni Ding Dong dati. At nagiiwan ng isang katagang. Hindi nagpatibok sa puso ni Eunice. At nag-iwan na katagang wala ka nang babalikan. Yun lamang po't maraming Kaya salamat. pwede rin nag-iwan na katagang ayoko pang mag-asawa. Na maitutuloy na dyan.